yun guys, magandang araw sa atin. Welcome back sa ating channel. Meron na naman tayong gagawin. Ito, nimrod ulit. Maiksi lang siya. Ito yung hammer niya. Trigger assembly. Minsan. Yan. Galing to kay kay Sir Jeff Doc ng Cagayan. Shout out kay Sir. Ito na yung nimrod mo. Maiksi lang siya. Maiksi yung tank niya. 0. Ay 61 mm to. 0.35 siguro. Yung tank niya. Paras ka rin sa hammer type ko. Ito, meron siyang laman na 2,000 PSI. May laman siyang pinadala. So yun, ito yung bagong project natin. Panoorin nyo guys hanggang matapos yung video para makita nyo yung resulta. Yun, so stay tuned guys. Gagawa tayo ng trigger mechanism niya, trigger extension niya. Stay tuned. Ayan. Ito yung gusto ng design guys. Isa lang yung butas dito. Wala na yung nakapagit ng ganun. So ayan. Papatabas tayo. Patabas tayo kay Boss Jansen ulit. Yun. Stay tuned.
2,000 years later. Yun, magandang araw guys. So, natapos na natin itong project na kay Sir Jeff Duc ng Cagayan. Shout out sir. So, ito na yung ano mo, unit mo. Yun. Isa na namang mixing bullpup. Mixing na naman ito. Kaya natin kalabitin kasama. Kasama na natin. Kalabitin natin. Walang hangin nga. Tinanggalan ko ng hangin. Gumagana naman siya. Ayan. Kasi ito yung lusutan ng screwdriver. Kasi ito yung screw. Yung mahawak sa airgun. Saka sa kahoy. Ayun. Isa na namang project ang natapos. Yan. So, yung mga magpapagawa. Nandiyan sa description yung messenger ko. Tingnan nyo na lang guys sa messenger. Ay sa description yung messenger. So, may rubber pad din siya. So yun, kay Sir Jeffrey Duc ng Cagayan, ito na yung unit mo. Tapos na. Yan. So yun, ang mixing bullpup na naman natapos natin. Masarap i-hunting ito pag sa mahabang lakaran para magaan lang siya, maiksi lang. Pag halimbawa malayo yung spot na pupuntahan, hindi siya mahirap bitbitin. Ang isa pang advantage ng bullpup pag nasa loob pa na ng kura guys. Yan. Hindi siya masyadong hassle sa loob. Dali mo lang siyang ikot-ikot mo. Yan. So, salamat ulit sa panonood guys. Sa next video na naman tayo magkita-kita.